Merry Christmas, everyone! Maayong gabi diha sa Pilipinas, sa Bohol. Christmas Eve morning here in America. At bukas ay Christmas na dito, tayo ay gagawa ng non-fat, no cholesterol chocolate cake. At ngayon, I will show you my ingredients. Ngayon, ang ingredients ko ay 2 cups flour, 9 tablespoon of cocoa non-fat, 1 teaspoon of vanilla, 3/4 of mayonnaise non-fat or fat-free, 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of salt, 1 tablespoon of baking soda, and 1 cup of water, and also 3/4 cup of white sugar. At ito na ang ating lalagyan or mixing bowl. Hindi ako gagamit ng anong tawag to? Hindi ako gagamit ng mixing machine. Kamay ko lang ang gagamitin ko dahil maganda mag-ikot-ikot sa ating kamay, sa ating mga arm para mag-exercise din tayo. Okay, without further ado, let's get started. Ang una nating gagawin ay ilagay natin sa malaking bowl ang ating flour. Ang susunod naman ay ang ating cocoa. Susunod ay ang ating salt. Ilagay natin lahat ang dry ingredients. Ang susunod naman ay baking powder. Ang next is ang baking soda. Ang next is ang ating, anong tawag dito? Sugar. Ngayon, simple lang natin siyang paghahalo-haloin hanggang mamimix natin siya ang lahat. Ayan. Hindi ko, dahil non-fat siya, dahil hindi ko siya lagyan ng egg. Maglalagay din tayo ng, anong tawag dito, mayonnaise ng half cup. Alright? Ikot-ikoton natin. Uy, hala. Hanggang mamimix siya. Ayan. Alam niyo ba mga palangga kung bakit ginawa ko to? Dahil ang asawa ko ay tumataas ang kanyang cholesterol. So, gagawa ako ng non-fat, no cholesterol chocolate cake. Ayan. Ay, ang ano ko, magsalita, ang fast in Bisaya. Kita ninyo naman, Christmas na Christmas ang ating ulo at ating damit. Ayan. Ayan ang mga palangga na mix na. Ang susunod nating ilagay ay ang ating tubig. Ayan. Tubig. At ang ating vanilla extract ng 1 teaspoon. Parang lalong bumabango. Alright. Ang susunod naman ay ang ating mayonnaise na hindi ba open. 3/4 cup. Anong sabi ko kanina? 1/2? No, 3/4 cup. Measure natin para hindi ma-over. Ayan. Hindi pa. Wala pa. Ayan mga palangga. Ito na siya. Lagay natin siya dito. At simple lang natin siyang paghalo-haloin. Yun. Ito pa. Ayan. Palangga, ilalagay na natin siya sa ating baking sheet. Ang ating chocolate. Alright. Okay, ngayon, ito na ang ating baking sheet. Ilalagay natin siya dito.
Ay, patay. Ang hirap man. Ang sakit-sakit ng aking kamay. Dito siya ilalagay natin mga palangga. Ayan mga palangga, natapos na siya. At i-bake natin ito for 350 Fahrenheit for 30 minutes. Ngayon magpainit tayo sa ating oven. Dito. Painitin, pasensya na, ang aking oven ay maraming kalat. Okay, bake. 350 na. Start. Ayan. Nag-preheat pa siya mga palangga. Kung siya ay mainit na, ilalagay na natin siya doon. Ay mga palangga, habang tayo ay maghihintay na mainit ang ating oven, ngayon maghahanda tayo ng ating frosting or gagawa tayo ng frosting. At ang ingredients naman sa ating frosting ay ang kukwa, unsweetened kukwa. Maglalagay lang tayo ng 6 tablespoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, at maglalagay din tayo ng sugar. 1, 6 sugar din. 2, 3, 4, 5, 6. Simple lang natin siyang paghalo-haloin. Ayan. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng ating tubig or water in English pa. Mag-in English tayo minsan-minsan mga palangga. Ayan. Ayan. Ang ating chocolate cake is all natural po. Walang halo. Ayun, kukwa lang. Ang ating frosting, nilagyan din natin ng 3 tablespoon of mayonese. Ayan. Ready na ang ating frosting mamaya. I-set aside muna natin ito para maghintay tayo na maluto ang ating cake. Pero pagka ngayon, hinihit muna natin ang ating oven dahil hindi pa siya nainit. Okay? Ayan. Okay, see you later mga palangga. Takpan lang natin ito ng saran wrap. Ayan, takpan. Mga palangga, naluto na ang ating chocolate cake. Ilagay natin dito. Ayan na siya. At babalik ta rin natin siya ng ganon. Ayun. Yan na siya mga palangga, ang ating frosting. Simple lang nating pag-ikot-ikutin. Ayan. Ayan. Ang ating frosting. Ayan. Okay. At lalagyan natin dito ng ating side. At ngayon guys, maglalagay tayo ng strawberry sa taas ng ating cake. Like that. Like that. Ganon. Ayan. 4 strawberries. At pagkatapos naman, lagyan natin ng walnuts para mas pinaka-healthy ang ating chocolate cake. Okay, walnuts sa itaas. Yeah. Ayan. Ang galing, ang sarap. Ayan mga palangga, ito na ang ating homemade chocolate cake, no cholesterol and non-fat. Okay, kung gusto mo mas ma-healthy pa ang inyong gagawin na cake,
lagyan ninyo ng maraming fruits. Why not? Diba? So, ngayon, ito ang ginagawa ko for tomorrow, Christmas. Okay, bye everyone, and see you in my next video, and happy cooking and Merry Christmas. Bye!